Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. Isiya sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin po, kakayanin natin po. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanggasan ng tinabutis, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Magandang gabi muli sa ating lahat. Simulan natin ang Aqua Draw for SL Draw number 2085. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Our first winning number is the number 36. Number 36 is our first winning number. Ibabalik po natin ang number 36 para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Timer ready. Our second winning number is the number 39. Number 39 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for 8:45 p.m. for today are the numbers 36 and 39 in exact order. The numbers 36 and 39 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo at pumuli si Dorothy Sarmiento na nagsasabing PCSO, hindi ko kukulong sa pagtuloy. Maraming salamat po. Official draw is on for 8:45 p.m. draw today. Numbers 36 and 39 in exact order. Numbers 36 and 39 in exact order. Huwag malulungkot,